Ay, Oy. nakakain, hindi ka na babalik dito. Meron ka Eh, birthday ko eh. okay lang ba? Imbitado ba ako? June 20, June 26. O, ilang taon ka na nun? 7. 7. Babalik ba ako? Saan? Diyan. Doon? Di dyan. O, sige. O, tumabi ka. Ayan, nabalik ulit ako dyan sa bahay na yan. Yan yung nilagyan namin ng hardy planks. Kakabit lang ako ng doorknob, 3. Ano? Uy, shout out. Kaway. Oh, nabalik ako dito sa dati kong ginawa, oh. Ayan yung cladding na kinabit namin. Magawa ko doon sa isang bahay, wala akong katulong, kaya dito ako napadpad. Nakita ko naman yung mga alamat. Alamat lang ano? Alamat na ang bulit. Ito, kakabit ako ng door. Mga may ano na to, may butas na. 3. Ito isa, isa, ayun. Ito yung kakabit na doorknob. Ayan. May bago pang gamit si boss. Drill. Gamit yan. Pala, martilyo, pipe. Ayan. Ayan yung papel na guide ng ano. Para butasan yung pinto para sa doorknob. Ito ano lang to. Kumbaga pantanda ko lang. Pang-una nila doon sa tatapatan ng ano. Tsaka ito dapat doon. Ayun. 2 guhit yan. 3. Dapat kunin yung gitna. Ayan. Tapos tatapat mo doon sa guhit na yun. Kasi may guhit yan. Eskwala. Ayan. Dito mo ito. May guhit yan. Tatapat lang dito sa edge ng ano, gilid ng pinto. Ayan, kaganyan. Ayan.